and green ang inyong Sprikitik One Stick. Dito po kami ngayon sa Boston Park kasi may event kami isang friend. Po, Boston Park. I mean Boston Castle. Yan po, Boston Castle. Yan siya, ang Boston Castle. Andito kami ngayon. Summertime po, maganda ito dito kasi may mga flowers yan doon. Diyan. May mga flowers yan dyan. Diyan. Pero dahil winter, wala po siyang flowers. And doon po sa likod, maganda po doon sa likod kasi mayroon po siyang magandang view. So, tingnan natin yung view. Yung view niya maganda. So, pakita ko sa inyo. Yan. Yan. View niya. Super ganda. Super ganda naman. Ito po yan sa Boston Castle. Behind Boston Castle. Tingnan niyo guys. Yan. Yan. Yan ang likod ng Boston Castle. Kita niyo yung magandang view. Yan. Yes, ang ganda guys, diba? So, ang ganda talaga siya, kaso lang malamig. So, bye bye bye.